yung buhaton i-acknowledge ng Ginoo. Ayaw yung pagpanghamong sa talent na nasa inyo. Ayaw dapat, ayaw yung buhaton yung talent. Ipahirap na sa inyo, ay, hindi ako dapat, mamatay ang gabot na talent. Ay, ikip lang Yung sila. sige, panghamong sa Ikip lang sila ng bounce. Acknowledge Him, wala na yan i-acknowledge ang Lord. Kung ikaw na po yun, hanggang mo, ayun, ino na ako na hindi kami nag-ihapin. Ayun, suwa, ginawa na. Pagkakita ko si Paan, bakit kami sa'yo? Bakit kami sa'yo? Hindi na. Kaya na. Siyempre, iwan mo sa iyo, kailan mo sa iyo, kaya ko sa iyo, ng sa'yo. So, Lord, sa tanay mo, mahal mo i-acknowledge ang Ginoo. Huwag ang Ginoo ito basta. Tingnan na, dapat ng Lord, na tayo tungkol sa pagkakabos ng Ginoo. Tingnan naman, huwag ang aming kapamako. Ginoo rin ang angayan na itong ipasik sa pagkakabos. Alam niya na sa iyo, ibigay na sa Ginoo. Ako nag-realize ko ito, teacher na ito, tayo nagigatan sa tuwa, ako ibigay sa Ginoo. Nagkakalit siya ng Ginoo. Alam mo na ka, ha? Sa manapin mo na yung asang tinggalas. Asa di ang krema? Ang Ginoo rin ang kaisahan sa Ginoo rin ang pag-ibig ng Diyos ng Tuhan. Wala yung ever sa buhay na nagkakala. Ang Ginoo rin ang pag-ibig sa Ginoo. Ang pag-ibig sa Ginoo. I-acknowledge sa Diyos sa tanan ng buhay. I-acknowledge sa Ginoo. Lord, salamat sa Ginoo. Lord, salamat sa Ginoo. Lord, salamat sa alam mo. Sa buhay. Direct. Ayaw na ang kita na pagkakuhin ko ako sa kita, wala ng heart. Pero, yan ang alita na naghakas sa talent ng Ginoo. In all your ways, acknowledge Him, and Ginoo will magpasa sa iwang kaumawan. Amen? Palakpakan na ng Ginoo. Isa po sa gusto ng matulong ay kuwan sa iyo. Amen! Hindi ang katapulahan ng Ginoo. Salamat niya ang Ginoo. Sa tanay ng Ecuador, wala tayo pinagimod before the one is binahan. Ang pray kita, hindi ka sa iyo ng mga puwisol. Ay kalimot ng kapo. Kung kita na nasa tuwa, huwag tayong kampo. Ikalunan na sa Ginoo. Mahiraw na yung mag-ibig na nasa tuwa, talang na sa hirap na sa tuwa, huwag tayo anay ipanahog kayo ng lumana. Bisa na ito sa kakabayan ng lumana. Mabuti ka na ahon, kung ka. Wala. Salamat na ito, Ginoo. Kami ay kahilap sa kasalan ng ito. Kami ang mga bugang, karong na, kita ko ng Sunday. Siya si mama nga naan ba dari sa tanan ng Ginoo, ako'y masalamatan ng Ginoo. Tanan Ginoo, thank you, Lord. Hindi, ayaw na Ginoo, thank you, Lord. Bugan, Ginoo, Lord. Hindi, ayaw, bugan, Ginoo, Lord. Gagawin ko Lord, at mag-acknowledge sa Ginoo, at mag-acknowledge wala din ang buwa. So, alam ka sa ito mga kaibigan sa Ginoo, ang iyan ay pasalamatan ng Ginoo. Laban na ng Ginoo. Hallelujah. Pagpulong sa Ginoo, mga kaibigan, mag-pray ka mga sa araw sa Ginoo sa Pangalayo. Ang mga ginagawa na pag-ibigay ng Ginoo sa siguro ng mga musipan. Kailangan na lang mag-recognize kung pangalayo sa Ginoo. Alam ka sa mga kaibigan ng Ginoo na gawa. Bless ako sa Ginoo ang teachers. Ang sundalo ng ikaw Gikan ka role kung sa dito sa buta Ginoo ang ating pinag-explika. Bakit sa mga sinukulan ng Ginoo, kung ikaw ang Diyos, ang atas sa mga ngayon sa Ginoo. Lord, ang mga kapag Ginoo, wala yung sakit, wala yung mga injury, wala yung mga hikmay, ang kapag Ginoo, kapag Ginoo, pinakita. Alam yung sunod na sa paglalagay ng Ginoo, ang hapsay, ang Ginoo ang sakita. Bakit ka yan? Sunod na ako. Wala yung pagkakaya. Wala yung pagkakaya. Ako na ako. Ako na Mula si Paul, kamu tidak mau capture. Oh, Sabay na. Kamu masa siya no. Hindi sa kasi ako kandidato ang mga dinay kamu siya karon. Nag-stay sa sila kayo. Alright, that is good. All the time.
exit. Say one. All glory to Him. Thank you, Counselor, for that, especially to you, Sir Jeff. And now, for some announcements and information, may call on our respected President Hannah Leah. So here are the households that we remember. First is the master's family and always the offer. So the facility goes to the office and activities. Ano yung pirates eh? Hindi ko pa rin yung pirates. Ako yung pirates. And I would like to remind you that the movies on the and other titles. So next household is you are not allowed to go outside the school without the permission of the academic officers and teachers. No plastic on alcohol, smoking, drinking is prohibited from the class. Next, basic situations are not allowed in the class. And we have to adhere to the curfew, which adhere to designated quiet hours and bedtime. Next, we have to maintain cleanliness inside the quarters, respect facilities, no vandalism, damage or destruction of school property. Justin, Next, waste management, dispose of trash properly, and we have to have a bathroom etiquette, which is sanitary products properly if this is for leaking waste to the bathroom if they are permitted. You should not leave the sanitary products. wala ko ba kasama months? Daan ko pala lagi ko. Daan ko ba? Your other garments in the bathroom. Plus, do not leave the street on the shop floor bar doors and on the stairs floor. Kayo, dapat sa sanitary na ramang mga gamit sa CR. So, magtulong ng quality of CR na the bathroom or do not leave your sachets and your shampoo and other Next is participate in activities and vote in acting of 2045 to the environment to cause you are not allowed to go outside. So, dapat siguro mag-talk sa offices ko, take mag-speaker ka na ba ito. And, di ba naman yung mga rin ba? Dollar ko na according to your use to showcase. So, once mawala ninyo ang list ba mga nakabalik your 50 pesos. So, please be careful and governor not asking mawala ninyo. Next is, if not everyone agrees rules during this time, which is bawal sila mag-move. Bawal na. Lalaki rin ba, Mans? Bawal sila. Ay, lalaki lang. For example, so please be mindful of your attitudes and your actions. And I hope that this will be
Thank you so much to everyone for joining us this afternoon. We are just getting started. To stay excited and ready for all the activities we have planned. Would you like us to welcome the Esteries of Honda? Palito na po, repeat it tayo. Honda Esteries of Honda? Okay, once again, welcome to Esteries of 2025. Let the morning begin. See you later with your best dress and let your plastic cloud shine and spark tonight. See you later, SPA. 7 p.m. So during the most inuhan, questions and reminders na mga bakit pa-isip ang kailangan sa sila ng mga ayaw sila ng mga kaya para account na na siya humila. So, ako, dahil sa mga sunod na kita na sa gym, account mo siya ako. So, thank you so much. So 7 p.m. SPA, see you at the gym. Requesting all officers na malapit na dito sa gym. And this is your one. Thank you. At sa kaya tadi ha, balik na. Ay, niyo. Calling all SPA officers and community leaders and also to the gym. Kaya sa iyo sa announcements na dito sa Sir Max. Once again, calling all officers and community leaders and also the leaders of the announcements and information that is necessary. Iba, stop persuasion, pinasa ko mo. Tawag siya ng si Tresha. Chat na lang. Gawin ang accessories ko. Then, go.
Yan ang puti na. Wala mang good. Wala ko giayos pa. Ay kana oh. Kanang sabi. Ano ka na sa Biayong lang pinag-iwan, walang wala.
Wala nang okay ka din, ha? Running months, kita-kita rin kaya months.
No? Si Sayang. Arian, ikaw mo kaya yung check. Ikaw na lang, kung wala ni tao, hindi lang. Sir Mark, nililaro mo tayo ng kuwan. Ilang anak mo nila, nagkuhan lang, post na nila. Pero ulit, pagkat hindi mo na sa event. Kaya kami po, pag umalo ko sa event, Doon ba lang ako doon? Kung ganit ka na ako. Kolor sa imong kuwan.
Yung ito sa bandron na. Kung ako po. Pwede na lang yung bago. Kaya darang lagi na siya.
Isang sudlay. Sabi ko sudlay daw siya. Paano? Nanay ko mo dala. No. Experiences. Yeah. Isa yung mga mukha mo. Ay, katan daw po sa alam. Pwede din ako.
Mads? Ako sa taon ng wala po akong Mads. Order. Baka ba kung ginigyan ka na kanina patuluha ka na ganda mo sa pagkaon ba o gown na sila. Ang uban mag-dress, ang mga kuan, ang mga hindi pageant. Ang mga pageant, mag-recycle na sila. Ano yan? Okay mo? Hindi mo tawag sa pagkakan. Bangun di mana? Ada dia turun ke mana? Wala ka mabutan kanina pagdating sa sasakyan. Okay na rin. Si Color. Mali ka po. Bukatan na rin. Para sa mabutan. Ikaw sa mga ano? Sa mga mo. O sa mo. Ay, ay na rin. Ikaw na ka? Wala na. Wala pa magkaroon mo rin ng pero natin bigyan sila na masag na ito? Plancha man? Wala. Bukan mo. Hindi na nung tumama ko. Para i-correct ko ano. Mga ka daan. Ay, ba na kasi mo paso. Ito na. Minus 5. Kaya nakahilig sa base wear. Dito yung gagawin ng touch. Iya, sama ka na. Ikaw na kaya? Siguro po. Doon sa nili. Lipat sa nili. What's up? What the government? Ang news na so. Uy! Kasi recycle mats. Ikaw ni pala na nakuha. Ang uban kasi na, ang uban kasi pagbuhat naman ang uban kay sabi ko ang buha kasi mana na lang sa una sa bata. Pagtapos ng mga buwan, salin sa ice candy o ice wrapper. Pamanikilig na lang itong stick glow. Ano na lang, para recycle. Nakatawag ko sa lawita sa unang month. Recycle ko nila months pag i-build yung project sarap sa kanang ice water o ice build ice block ng mga kuwan at pang kanang garbage bag na din pa. Ibigay kami ko ang ice wrapper, ice candy. Ako yung mga sunod. Para G-base. Para na siya, kung narayin na. Ako project sarap, ay giala dyan. Hindi pagpilit. Oh shit! Ano ko sa base na ma'am, gusto man yung mga recycle ba? Tanang recycle na galing. Dapat tabakuhon, kaya para manikon. Kaso naman nakadaog ma'am, wala man na recycle, garbage man. Basura man yung kaisi niya. Basta kanahan ko sila na.
Nagkakaroon siya dahil. Kaya magkilam na rin man. Magkilam. Magkilam na rin yung ha? Ano sa magkilam? Bahay sa Ayala Village. Sa? Ayala Village. Nan sa Abaca. Ano sa baka? Tagumpay. Taga lang sa Belisyo, bako? Oo. Sige, mag-miss kayo dila, di ba? Isa pa. Si Adan nandun na join no. Adan, sila po ano. Hindi ako mag-ibuhan, Mans. Yawa. Pag na, kung saan na nagbitay-bitay. Pero, sakto na sa butin. Hindi ka yung mga tigin kay Kuwan na. Process. Okay ka. Kanang Kuwan na, kanang tawag nag-shake, kanang straw sa shake. Nagkala na siya. Pagkala na. Send na sa yung gwapo ka sana lang. Yoy. Ikaw na, dapat po sa inang No. pag-waiba ang grade 8 first the process Ano na siya? Teka, tumadig sarap sa ako. Umanakan ko. Wala daw ito tumadig sarap. Asa na rin kumabot. Lain na naman ito din sa kapitol. Kasap ko ng trade. Black on black, pero Yawa, nagtuloy na nakadlaw, Magic. Nag-crummy ang mga persons. Oo, machine sa upan. Wala na ko lang ukira ko anak pe, ukira. Gutom na daw. Binili na, ate, binili na ko. Ano na, narating ang sabihin sa Mas ako ibuhat, mas bago ko mas. Matagati ka Mas ako ibuhat. Hindi nga pabangus bitaw ko. Overstring. Lupad ko ulit. Pag tiklas nila, ito na mag-sounds. Recycling. What? Hindi na bawal ang kasi. Hindi na bawal ang kasi. Bawal mo. Pasaman. Siyempre sa itong last year, bawal ang nita. halos sila. Ako yung nagsabihin. Okay sa nila. Kung sila na pailays sa yan. Sa Abaca. Hindi na sila sa abot. Ha? Sa abot ka na. Sa abot ka na. May morning na may dire niya. Laon na ako ba? Hindi na may bago na ako. Hello. Dala ko mo last year months ko. Mas, dala ko last year months. Sarap months. Mas, dala ko last year. Pulpog ng limayo naman siguro. Kaya nyo yan sa Stella mo. Si Susan, kasi hindi ka nang bounce sa itong kalasa. Kaya nyo sa Stella. Ito mo sila nga naman sa gusto. Oh, si Kinsa Sosan. Katong Tikret ka mo lang. ano, ano sino nila? Parang yan ako. Chairman, sa mga kanal din ang sinyo. Gamar. Ito. Kanalang tugto yun na ang tubig mo. May gagawasan ng tubig. Kailangan mo na po siya. Tambunan. Ito yung ginagyan natin. Mamadol ko na siya. Ginago na yung tubayan na yun, ma'am. Ano, ma'am, karugin siya. Baba yan, nagpuyo din ano. Oo, tagapagsabangan lang siya ba? Wala Ako na sa pagsabangan, nagkaroon sa kalaban. Kung sa'yo sa gapon din mo, gusto mo yung sa'yo yung times go lang. Oo, sige, okay lang. Hindi mo ibala. Anak ko sa ila. Bahalag gutom basta akong gahapon. Huwag ko kayo magawa sa sarili. Ha? Kung hindi ka maniligas. Ako ko ayaw ang gawin. Bago tayo. Parang gato siya. Ano ako? Saan ba ito? Mahirap mo ang dami tayo. Siya na eh. Ikaw na eh.
Magawa mo sila. Magawa mo na ang kandidata mag-recycle. Kaninig. Ako ito ginagawa like search. Kayo ulo, binabulgaw. Masarap. Kung lang dito, gaw mo ba po kandidata? Ay, gaw tayo na. Para tayo. Silbi naman ako na kayo. Bawal mo daw mga arkila. Ikaw ay inahan. Ganahan kayo yung anak ito yung pasong-paso nga. Wala di ako. Crush ka niya kung nakita. Yung sinina. Luwi tayo. Bata. Isa ba ito sa ibisibilin? Si Grace, tuloy din mo pa daw nabuhat. Apay, gahapon lang. Hindi mo trabuhan. Oo. So, ingat po nila makukuha daw. Hindi sa mabuti. Kung wala natulog siya kadlaw. Mag-isip ka pa itang sa Visor ka nun. Lumot na. Lagi sa Visor ang pag-ukay. Sa nakatinag. Okay. Alright, so si Francine na oo, daw sa video daw. Sa Visor ni. Bakit na sa Manila? Sa mga kondra ka nun. Wala ko naman na siya sa kung lagi nakadala siya upat na San Visor. Hindi kayo ng payo ko. Picture daan. Picture. Yung kaligay tayo na itong payo. Ito ang San Visor. Kuwan ko na lagay. Bakit na? Masagigi sila na nagbuhat. Ang sa babae kaya. Naman yung sleep base. Naman na gano'n. Tayo na gina. Tayo mag-stick block. Walang sleep. Harap yung sleep. Pang-matay na sleep. Anak. Diba? Yung backdress. O. Ano yan? Pero backdress o itakilid na. Anak. Oh, yes. Puro ko kilo lima ka lalaki man. Mabay magandang pa. Lukad ni Biskay. Modra pa ito. Subot nga yung anak. Sa oras mo? Sa oras. Pangatag dahil. Ikot to mga si Ron. Pero pangatag dahil, hindi ko dahil ay Magulang na siya, ma'am. Siya, magulang. Gamay noon siya. Ha? Gamay noon siya. Gamay ba? Maiba ko sa atang babi. Nasa bandrong. Katong dako nito ang babi. Kumalito ang bihi ko. Malapikal ka. Chris David. Pag sabi mo sa lang, kapalistik. Kapalistik na ba ka pwede naman ko? Na, pangungit siya pa ni na. Pag sigutin mo, bumutian mo niya. Ay, lamig ka. Isa na pangungit. Isa mo si Hazel nga. Elgar? Elgar? Musa-musa ka na. Ati ko rin sa akin. Ay, palitin na ito. Si Jay. Silence. Francine. Kapaya Francine.
Biasa kung hearing ng mga baby. Biasa mga hearing nga to, nasa mga kaso-kaso na ito. Uy, pagkuha na, pag-spray mo. Ganyan, di ba ba? Punin mo na sa mata. Tiyo, lesson line. Sige, alaw. Ay, okay lang bata. Okay lang. Sige, kayo. Nalagiti mo nga sa sash nila. Isa gay kaya. Tanto ka na gusto mo ko rin. Kaya ka lang sa kanila. Ay, sa officer. Nako ka lang. Pero ayun, damay na yan. Kaya maghanap naman, di sa alapos ng kalawasan. Maghanap lang ko. May manunod ako. Pag ako, alam mo pa mo sa lawas. Pag ako sa kung dito kay lang, tama na ba? Wala kayo. Wala na sa akong tiyo. Hindi ba ikaw na ba? Partito. Wala kayo. Wala ilan na. Inyo nili. Ikaw mo. Makasi ang tuni. Lance? Kung niya lagi na sila. No. Abog-abog, may kanila kayo na. Wala pa tumubis ba? Wala. Palikamot na! Hindi mo kung ba is? Ligo lang. Cheers na ba yan sa kulap? Kadugayan mo kayo magpahal. Reflect ba? Kanta ko reflection best. Oh, what is the girl? Reflect na ginapit this. Kung panulo ba, di ba sa baking saan mo na siya best? Basta yun ni ang mic best. Besh. Ano din na siya best ka ng youth ni dito, ano yung na-shoot sa kanyang galing. Yung ano, murag maya na dito kamay, hindi na yun. Ma-reflect yun siya. Kanta lang yung pag-reflection. Oo! Buhara na lang yung ka. Alam mo kung pila ka years. Kaya makikita na rin kayo una eh. Kaya ano ako sa una gusto ko, yung relasyon yung ko best 8 years. Kasi kata ko may kibis pa sa una. 8 years na ito no. Pero kung ko yun, kaya murang maning-maning na siya. Hindi ko siya laki. Gani, kaya makikita Pero matuwan mo ko papilo, okay, tsapa na. Wala ni Ron. Pak, scared na po eh. Alam niyo, wala ba yung nagjubihan? Wala ba bata na dyan pag-reflection? Pero kung satisfied ba yung tagas, no, rin na mag-vice versa. Okay, hato ko yung pantalon besh. Basta vice versa. Di, hato ko yung pantalon besh. Iba na yung A, B, C, D, E, F, G. Vertical order. Kano ba yung takaro na yung marag na grade 2, takaro na yung bus takaro. Sa una, number 1, may talo. Actually ko, ang lorito, ang ito na kita sa pusan, ang number 1. Kaya naman ito mga afam ever. No? Pag ano, bet ka, ayun pa. Magdala na yung sa ilong ABCD, scatter dito ng pak. Damay-damay na to! Ate, uwi ko bang maya na? Sa kanila sa amin. Mga maya ba? Ito na yung mga maya. Des, wala na yung maya. Yung naman sa mga maya, mga bet ka ayaw. No? Ano makalanag ba? Wala makakaulog ba na mo yung iba yung ugutan mo? There's it. Bukuhan ko. Nag-besa, lanag ko! Ano ba lang yung gawa sa iyo? Nag-goli. Wala ko yung tanong, di ba? Di mo na wala ko yung tanong, mahilo ka, mahilo ka, nag-ibalik pagtanong. Pero gutom na din ay... Lord, bitaw lang this ay... Kumiki ka nito kay kung ano siya lang sa anak, hinagyon. Pero nalapit siya pagka, gamay natin. Pero talaga po na kumiki kay bata bigat nuts, titibayayin din. Sa kapit ko sa ko, may tinay, may tinay. Sa Manila, trabaho siya dito sa
siya, okay pala si Manang, siya siya. Pala ano siya sa panawag. Kasi mo, tingati mo kung di mo nung kwarta, sila ito project. Yan na kapag uli. Balihong ka dyan kayo, labalabas. Dito din ako, dito ko, iyak-iyak na dyan kami. Ano mo na ako, baby? Yan na siya. Pato na. Ayun na, gusto ko jeanswear. So, yun na sa nag-jeanswear daan pa rin. Paano jeanswear? Simple niya ba yung jeanswear? Wala ka ideal. Pero kagatin niya. Yung bag natin, ito sa pressure yung isang bar na yun. Dili naman ako magkaulit ko. Sige na, bay na sa pressure nga. Bag yun na. Ano magkaulit ko? Ito ata sila ng makeup. Kas ba? Sila sa delay. Ngay ang alas magkakadara. Wala kong iingat ako kay pabugay sila mga gaw, yung mga kandidato ay pabugay o basura. Correct. Ang miss ka mga kandidata. Oo, dalawa, mga dilak-dilak ng mga gaw ever. Okay na, wala yung Gusto ko mag-enjoy ka ng kay last year na. Salang ang Asa ka ba? Asa ka ba? Kailangan ko party sa Mangilam. Nama to party sa Mangilam. Gayaw na, chupo ako tayo. Motion, kay Julius. Yaw ko itong tigulang ba? Kasi ito tigulang anak na karga. Party sa Mangilam. Wala, no, tapos Mark Pillar. Ano sa mga... Wala na pillar na dyan sa katuyang jeans. May pillar na. Nag-wisip ko ato, Besh. Nag-manipulate naman to sa tigulang. Yes, sabi ko tigulang ko rin mo ng alam. Nag-manipulate naman to niya. Kaya ako, number 8. Chico yan yata sa ko, number 8. Change lang ko sa isa ka talaga casual. Dito na ako gihata ay number 6 ko. Nag-change na ko dito kay Balcony ko number 8. Pagtingala ko mag-announce ko na dagang isigaw. Matanda ano nag-isinggaw man, casual man. Oo, gani. Casual gani ko. Wala na dyan ko na yung biyahe kay maulaw ko abdi. Nasa gani ko kung sulo, ha? Bisa mo pa gibugaw na ito, miss. Gani, gani ko mo ha. Boys, dito sa mga gawas ni binaka-girls, front. Si Lance, nine. Lang yung ano. Nine. Bakit si Lance? Ano ba ang laki mo kapili? Ano yan? Ano siya na yan? Pagpalit. Nasa kuwan, nasa. Ay, parang kay siya sa kuwan, kuwas, nasa kuwan. Nagdagang kay parang ito, ano pa yung kuwan ko. Oo, kapas, okay. Kalisay. Ano ba kayo lang ka? Kung ma-short na po ka, mag-short na po ka, asal mo yan. Ano siguro palungan sa... Alpha, bali mo. Just kaya ulitin yung Sabi na ni Owen nga dapat ibutan yung imuan bangus na. Nakagaw, next sila. Ako ba nagaw? Ako ba nagpangsimba lang? Ako ba nagpadulong lang mal? Ako ba nagpangkaucho? Bakit? Dali ka mo, mag-ilis naman ka mo. Pero, bakit na?
Nagagawa na sila sa yun. Kasi gusto ko na rin nagagawa ko si Balay. Kasi si Mama. Si Ay. Yes, mother. More to come. Balay. More to Ang kay Francine ko auto. Ayaw ka na. Sorry na, ito sa bag. Uy, magpintas na. Tagulan mga gihapon, gabi ko nag-follow ang pintas. Hindi ka na kariyos ba? Nasugod na sila makakatulog kapag-itis. Sa atin ma. Kandigay sa to. Ma, kung saan ka kami? Ito na dali mas ako pala tayo magawa sa yes, yung na lang. Ako. Ay, niya na lang pag-inis. Ikaw na lang sa Ay, na pag-inis. Ako may dyan. Special ma. Kung din, di ba nagpanasan akong gawin na Pwede po eh. so, sa dalasan sabi ko. Masawa dito. Ako na yes, masa iya Wala na yung bag. nalay na sa Okay yan. Wato na sa lagi sana. Kami to. Dali em. Okay, yes. Wala ka. Ma, ano iingon? Feel din. Black oil. Nakakaya mo sa Sobra sa dasem. Bilang kami. Salit lagi salit. Ini jeans. So, yun na Ano na ni mag-ipunta ni Bangs mo na? Hindi sa kategory. Photoshop sa Adam. Ako po shot sa
Mata kaya killer ma'am. Isa na lang ko killer ma'am. Kapag ito sa tubangon, Asa sige. dito ka bigay? Sa tindahan. Nasa room ka po. Nasa sinabi lang po mo ang alveolar sa bitaw. Wala ka Nasa wakilati. Ina, nasa gown daw. Alpiler mo na. Ako din. Nasa mukis. Ako pala. Uy, wala pa na akong madali. Isa, ano ka talaga? Ha? Let's. Room niya. Ako, sana na. Nasa tungkol. Wakil. Kita na yung wakil. Kasi ikaw kasi yung lover life. Laki ko ang sa bag na. Puro magaling sa kanya. Ayun yung nag-iigaw na. Sa tinagay siya para Yan, nanako na eh.